yung accessories po dyan. Tsaka glitters po. Glitters. So, powder. Tapos baking soda po. So, yung tsara, tsaka tapos tapos natin. So, ang unahin ko ay glue. Ito naman ay glitters. Hawakan mo po. Hindi nakakaroon. Hindi naman. Tama na. Tsaka arielgel na. Easy lang guys. Tama na na. So, yung solution naman pa. Hindi lang. I decide. Halo na natin guys.
Hey guys. Glitters. Nakikita ko talaga yan. Glitters. Parang pupo yung glitters. Pupo na nga. Ganda. Nakikita ko rin yung guys. Ano ganda? Matigas naman. So, dumidikit yung iba, guys. Kasi guys, ang ganda, guys. Ito siya, guys, oh. Color green. Lalo to, parang nagsisilabasan na yung mga parang naman. Ano ba? Uy, parang kuko. Kuko ibo. Akala mo kakaiba na dito, guys. Ito, guys. Green. Ito, guys. So, doon na po nagtatapos ang vlog ko po ngayon. So, don't forget